my channel. It's me, Mikey. At bago po natin to sisimulan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa po kayo sa bago kong videos. So, this content kay ibunday na ko ni na content kay ipangayon ako nangayon kong content sa mo nangayon kong content sa akong isa ka friend and timing na sila project para sa ilang school na maghimo sila vlog na ari ang content. So timing po, wala ko yung ma-content. So, himo na po na to. Para na daw siya idea kung paano daw mag-vlog. So, ginatawag siyang brief background sa ako sa mga slight, konting background sa ako ang sarili. So, let's start! So, mag-start na let's start to kung sa akong likes and dislike. So, magsugod ta sa like. I like, especially, dili makumpleto atong gusto kung unsa tong taste. So, syempre, ako ang gusto na taste is sweet and sour foods. I mean, gusto kayo na ko ambot lang kung anong taste kayo na ko ang sweet and sour. Halos favorite na ko sweet and sour, especially sa gummy worm. Diba? Sa mga gummy worms, gummy candies na lovers dira. I know, kabalo mo sa taste. And ang taste, anak, kay sweet and sour. Tamis siya. And then, may asim. O, syempre, diba? So, favorite kayo na ko siya. I don't know why. Dagan kay malainan sa gummy worm. Especially akong mama. Kaya nga nung lamian daw ko kay nga naman do'y aslumana. Pero, promise, lami kayo siya. Favorite na ko ang gummy worm. Ang pansit canton na green. Sweet and sour po ito, diba? Mogo ito akong bet. And then, mogo, diba? Sweet and sour po ito itong green nga flavor. Nato siya asim konti lang and then tamis, diba? Dami kayo na favorite kayo na ko na. Unlike na ako sa taste sa food, spicy food. Hate kayo na ko siya, di na ko siya gusto or ambot lang ka nang diligid ko magana o kaon ng uban makaganag kaon kay sa kay halang lami daw. Pero ako parang murag walay lami murag lain sa kang taste ang spicy food. Dili po ko kahinga kung spicy pero di din ako siya like. So next, I like to wear shorts, palda and pants. Kanang sa short pag na ako sa balay, dili siya igang, dili siya salimuot suoton, and then pants na dili kayo fitted darang tama lang. Okay siya pang laag pang adtog bisan asa kay comfy man po siya. And then ang palda, I like to wear also the palda kay formal. Itong above the nina paldas. Normal ay formal siya ng tao na shorts, pants, and palda. And then I like to wear leggings. Dili na ko siya bet. Di na ko siya gusto kay arang kanang lakra kay mong day. Dili man siya bugdo. Dili man siya sa bugdo. Kaya dili jud ko na ko siya ganahan kay ambot ka nang mag-shape kayo siya. Oo, ang leggings mo. Nagasuot ko pero dili na ko siya bet. Buon niya po na ko siya, diba? Next, I like to kanang ginagamit. Gusto na ko siya gamiton. Mas okay ko sa BB cream or concealers or anything cream karang gina-apply sa face. Mas gusto na ko ang cream. Kay
feel na ko dili siya oily, dili po siya dry. Tapos wala kayo lain murag presentable kay sa ko pag cream ang gamit. Pero hindi na ako gusto mo gamit og face powder or pulbo face powder, basta mga powder. Or as if kanang dili po allergic ko sa powder, labi na diri asa ko ang lawas. Syempre mahilig di ba ta dati magamit og powder, ibutang sa likod sa diri kay para dili singoton Pero na-discoveryhan ako siya na dili ko pwede magbutang og powder kay ko sige natawag or nagaputi-puti pud ako ang skin maong allergic ko, and then dili pud na ko siya bet kay dry kaayo, and then makitan kayo ako ang mga pores dili na ko siya gusto. Next, favorite ako syempre magkaon. Favorite, gusto gid na ko kaayo ang magkaon. Dili ko ginatamad, wala akong ginasayangan, basta food. Basta kaon na dahil ayaw na nagliko-liko kaon na. Pinakaayaw ko then dislike is pinakaalaman yung ginagawa ko. Halimbawa, naghugas ko plato and then ako na dira na mo na hindi na ako gusto na ako pag ginahimo na ako siya. Dili na kwaon sa ko ang himuuno na kay kung kagaina pa ka naghimo di ba? Karang na ako ginasula tapos kwaon sa ko dili na ko siya gusto kanang lainan jud ko. And also I like to wear sando sa top. Sando and t-shirts. Sando miskan pang laag or kung asa ka magadto sando or t-shirts or basta t-shirts antod lang. And dislike to wear a long sleeve or jacket. Kanang dili kayo ko komportable. Oo, but miskan magadto ko og malamig na lugar, wala kay ko ga jacket, ambot lang. Dili na ko siya bet suoton. So next, I like lights on. O, diba? Gusto kayo na ako ang lights on kay syempre lights brings mimis kan gusto na ako mapag-isa or gusto na ako in a sadness world sa ko. Minsan kasi mapag-isa ako. Gusto na ako mapag-isa, gusto na ako ng isa, gusto na ako mag-emote, mahilig kayo ko mag-emote. So, pero di na ako gusto na sa ngit-ngit na place. Gusto na ako siya sa Hayag, Japon. Sa Japon ako sa Hayag. Basta, I like to do anything in lights on. Lahat na yun yung ginaisip ha. Next, dislike is kinikiliti ako. Dislike na ko ang ginagitik ko. Ginagitik ko hate kin ako na ambot. Diligin ako siya gusto. Kay ambot lang maglagot yun ko. Pag ginagitik-gitik ko, dili ko gusto ha. Dislike na ko ng ginagitik ko. Hindi ako kinikilig dyan. Naiinis ako, promise. Charot. Next, I like to hear sweet thoughts. Gusto na ako maka-receive always. Gusto kayo na ako always maka-receive sweet thoughts. Sweet thoughts. Kanang simpleng good morning, good night. Nagkaon na ba ka? Hello, baby. I see you. Smile. Hi. Hi, ikaw, baby. Hi. Asya. Hello. Hi ulit. Hi. Asya. Balik na ikaw doon na. So, let's back to the topic again. Kaya, isa ako sa mga future.
siya. Gusto siguro niya. Back to topic na task. I like sa mga sweet thoughts, diba? Inuulit ko, diba? Gusto din ako mga sweet thoughts sa simpleng mga good morning. Gusto ko yun ka na mga simpleng nagkaana ka na or nag-alala ka na mga guwapa kay kakaroon, bisag karoon lang ana. Gusto ko yun. And next, I like to in silent place. Gusto na ko kung prefer ko sa city or bukid. Gusto na ko ang sa bukid. Silent. Oo. Gusto na ko hilom na place. Mas gusto na ko lagi. Balik may kiss. Silent place. And gusto po na ako ang stars. Gusto na ko kitang stars. Oo. I like to see stars. And gusto na ko sila ginatitigan. Kay nice, kay guwapa kay sila day. Sama na ko. It's a joke. Next, I like sa mga bagay na gustong-gusto ko, mga bagay na iniingatan mo, yung mga bagay na ibinigay ko sa'yo or ginapakalagaan mo itong small thing na gihatag na ko sa imo ha. Miskan, dili na ko ni mo balikan o unsa na bagay, basta ingatan lang to ni mo akong gihatag sa imo ha. I'm so very like that. And then, last but not the least, charot. Last na ako na like ay magstay ka sa kuha. Magstay ang mga bagay sa kuha. Gusto kayo na ko na yung mga bagay na magstay sa kuha. Sa literal na things, sa mga tao, gustong-gusto din ako na magstay sila. Ana, gusto na ko na ingatan yun doon ng naibagay na magdugay yun sa kuha. Ana. So, and last dislike kay ginapakialaman ako ang kinabuhi. Yung pinapakialaman buhay ko kahit may buhay ka naman. Diba? Anong mangialam ka sa buhay? Sa lain nga naman kay kinabuhi nga dapat asikasuhon yan ang manghilabot mangyud ka ha. Hindi ko gusto yun. Hindi ko gusto yun. So, tapos na po tayo sa likes and dislikes. We're going in kung saan ako magiging happy and unhappy. So, sigdanan na to ang happy and unhappy kung asa ko ma-happy o dili ma-happy or sad. Asa ko ma-sad. So, first na ma-happy ko, kanang ginapansin ko ni mo always. Miskan ka nang nag-away ta, tapos nagapapansin ko sa mas kunwari pa suko-suko ko, pero kinikilig na ako doon and masaya na ako doon. Masaya ako doon. Masaya ako noon. Kunwari lang ako. Charot. Gusto ko yun ako na nagapapansin sa kuha, ana. Gusto ko yun ako na happy kay ko sa mga tao na ginapansin ko, ana. Next, unhappy ko sa kanang ginastoryahan tika tapos dili ko nimo pansin nun, ana. Mura ko buang nagastorya-storya sa mo tapos wala lang ko nimo ginapansin, ha? Kanang ginastoryahan tika or nagapapansin ko sa mo and then wala ko nimo ginapansin, maabot din sa akong utok na kaya ko nabuhat na sala siyahan, ako na ingon na mali or na ako lain na nahimo or naingon siya ha, siguro na mauna lain siya sa kuana. Nga na din ang nasa kong mindset. So, pansinan ako ninyo. So, mauna akong dili masad yun ko ana. Sad kay ko kapag di mo ako kinakausap. Kasi nasanay akong kausap ka tapos bigla mo na lang ako hindi papansinin. So, next, happy ko kanang wala ko nag-expect na moabot ka ana na day, and especially kailangan ti ka ana na day and then niabot ka and naa ka. O diba kanang happy ko siguro, and especially sa kang special day kanang wala ko nag-expect na sa tao na maabot siya or kanang naitao na wala ko nag-expect na maabot siya or malabo na maabot siya and then iabot siya ana na day. Happy kay ko ano.
sobrang saya ko sa mga ganung araw. Karang, wala ko nag-expect na maabot siya, pero di-surprise ko niya. Gusto ko yon. Next, karang unhappy ko, masad ko karang pag na ako'y ihatag sa muha or things or bagay na kanang gi-effortan na ako or miskan wala na ako gi-effortan, basta tapos makita lang na ako na wala ni mo giingatan to or kanang nabalaan na ako na wala na to na bagay, masad ko. O syempre dili man dahil miskan wag na ako ang mahalaga sa'yo, basta pahalagahan mo na lang yung binigay ko sa'yo. Nga na, dili ko happy ako. Next, I'm happy ko syempre, siguro tanan mo happy kung ginasuportahan ko always sa mga gusto na ako, sa akong mga hilig, tapos suportahan ko. I'm happy for that. Huwag mo na akong mahalin, suportahan mo na lang ako. Masaya na ako doon. Charot. Next, unhappy pag bagong gising ako, tapos naay ka ng tao na irita na, buntag pag sa'yo, halimbawa morning, tapos irita na, murag akong mama guys. O, hiling na kayo kung murag akong mama guys, kanang buntag pagod, tapos syempre, miskan lagot ko na bago ko natulog guys. Bago ko natulog, lagot ko, and then pag mata na ako, good mood na ko na, tapos dugan ako na bad trip siya, kaya sa iba na tao na nagpa-bad trip sa ihana. Murag pa-bad trip po ko kung mastorihan ako na ay good pag kanang makalagot morning na morning, dapat good vibes lang. Nga na ko, dili ko happy mairita ko na masad ko kay anong morning, dapat ang morning kay panibagong thankful, thank you, and happiness. Charot! Next! Kanang ginakamusta ko ni mo always. Happy ako dyan. Next, I'm happy kapag ginakamusta ko ni mo always. Miskan, obvious na okay man ko. Tapos ginakamusta gyapon ka ni mo. I'm so happy for that. And thankful sa muha kay ginakamusta ka ni mo. Happy ko na. And then, unhappy ako kapag may nakikitang hayop. Unhappy ko kapag na ako makita na hayop na ginapasakitan, na nasakitan, na namatay. Masadyod ko, especially sa aso. Kanang dog lover kasi ako. Oo, kanang masadyod ko kapag makita na nag-maligsan na miskan walay nag-alaga ato, karang paligaw-ligaw na lang to na ero, and then naligsan siya na dyan time na nakahilak ko at nakita na siya ng naligsan kay luoy ko ayo walay buot ang nagliges, klaro ganin na naiiro giligsan jud niya. Shout out sa'yo. Dapat ingatan natin sila dapat anhon po nato sila hayop sila, living things, Japon sila, may buhay sila, kaya wala sila naghilabot sa to. Dapat dili po na to sila labtan, hindi na to sila pasakitan. Next, I'm happy kapag may bagay kang ginawa para sa akin. Miskan small things, miskan gipaludan ko nimo ana. Happy na kay ko ana. So paludin ako ninyo. Paludi ko kay happy na ko ana, charot. Happy ko karang na mga small things na gihatag sa ko, especially karang gitabangan ko nimo sa assignments or na ako i-ask and then matubag to nimo ana. I'm happy so much for that ana. Kanang ma-appreciate ko kasi akong tao, kahit konting bagay lang ma-appreciate ko na yon. Kaya happy na ako sa mga ganong bagay. Kanang murag pag natabangan ko nimo or nakastorya ti ka, and then natabang sa ko, miskan kabalo ka na dili tabang, tas para sa ko murag thank you full kay ko na nahatag nimo sa ko. So ganun akong tao. Next, unhappy ako pag nako'y madungga na masakit na storya para sa ko or
ginabuli ko ana. Ambot ka nang dali lang ko masakitan pero okay lang, dili pa kay sakit sa ko pag iba na tao na ang makasakit ay magstorya na sa ko. It's okay, dili pa kayo sakit, dili pa kayo kumasakitan pero dili pa kayo kumasad. Pero pag family na nako na nasa akong part sa akong family ang magbuhat ato. Sad ko ayo as in masakitan jud ko maayo or dili jud ko ma-happy kay ganun pala ana. Siguro nga anak ko na tao kay mismong family na nako ang nag-ingon ana. Marag ma-down ko kapag family na nako ang mag-ingon og masakit na words ako Hindi po talaga nakakatuwa o hindi po talaga natutuwa ako sa mga ganong salita. And then, happy ako pag tinatanggap mo pa sa salamat ko. Parang times na ginatanggap ni mo ako, thank you. You welcome my thank you. I'm happy for that. Oo. Kaya gusto kayo na ako, miss kan, dili dapat ginapasalamatan, pero magpasalamat ko din. You accept my thank you. Happy kay ko, Ana. Next, last but not the least, charot. Last happiness na ko or ma-happy ko kay nakikita kong masaya ang family or loved ones ko. Happy na ko na makita na ko ang loves in my life or mahal ko sa buhay na masaya. Masaya na din po ako nun. Kaya pasayahin mo lang sila, masaya na ako. Maging masaya lang sila, masaya na ako. Ganon. Yun ang pinakalas na magiging masaya ako kapag napasaya mo pamilya ko. Or mahal ko sa buhay. Next! Last but not the least, akong unhappy or asa ko dili ma-happy or asa ko masad. Guys, wala akong nagawa pag may nangailangan or may trials dumating sa ating buhay. Tas wala man lang akong nagawa. Parang nasasaktan ako yung parang nagod ko kaaway guys niya. Kanang miskan kabalo ko nga dili ako sala pero wag na inagaygon sa kuan na mag-sorry ko pero wala na akong gihimo. Wala akong nag-sorry. Masakitan ko arang magilaw gid ko maayo ana. Sakitan gid ko nagmaayo. Syempre arang na yung mga ilangan na kailangan doon niya load kay importante daw and then ato na time wala ko kwarta and then wala na ko siya natabangan. Sad kay ko ato. Sad kay ko ana. So, tapos na tayo sa like and dislikes, happy and unhappy. Let's go to sa pinaka-last na question. What is your biggest dream and what are going to do make it come true? Unsala ako ang pinaka biggest dream sa akong life o unsa akong himoon kung para maabot na ko to na dreams. Nako, syempre guys, normal, tanan ta, pangarap magkatrabaho. And then, magkaiba to ang dreams na work na gusto. Mga police, teacher, ana. Tanan ta, naing ato na dream. But, pinaka-dream yun ako sa akong life. Bago mawala akong parents, especially sa akong parents, bago sila mawala diri sa kalibutan, matagaan ako sila og marangyang buhay or tagaan ako sila og better life or miskan kanang basta marangya lang or dili na maghirap sa buhay or di na nila kailangan magtrabaho para sa mua. Matagaan lang ako sila ato na life sa konting matagaan lang ako sila ato na life sa konting oras na nila diri sa kalibutan guys. That's my biggest dream. Nganong nagapurso ko sa mga mong nagasikap ko karon. It's because gusto na ako sila matabangan. Gusto na ako makatabang. Balag dili na ako matabangan. Balag ako na magtabang sa sarili basta akong family. Ako magtabang sila o makatabang pud ko sa ibang tao.
Mangarap kayo na ako guys na balang araw makatabang ko sa uban tao na nangailangan. Yun talaga, motong dahilan guys, ginahimo na ko ng tanan. Ginahimo na ko kung sa ko ang ginahimo karon dyan. Nagasikap ko kung sa ko ginahimo karon or ginapakita na ko kung sa mga dapat na ko buhaton na pwede na ko buhaton para makamit na ko tong dreams na to. Kaya because gusto na ako makatabang. Dili para sa ako maging successful man ko someday or makuha man ako to akong mga makatrabaho ko sa akong gusto na trabaho, especially teacher. Gusto na ako maging teacher guys. Makatabang ko sa ibang tao, sa akong family, sa ibang tao. Magyud na akong gusto guys. Balag ako lang magtabang sa sarili, basta matabangan ako akong magyud akong dream na makatabang sa ibang tao guys. And then sa akong himuon para makamit na ko to na dream. Siyempre, di ba, magsikap, try and try until you succeed. Mag-try lang ko at mag-try. I know, ikapilan ako na breakdowns or pababa sa ko or try lang, gusto na ako mag-try. Biskan, kabalo ko na, dili na ko kaya, pero i-try na ako akong best. Kaya ano na ako akong best. And then, dili ko magsuko. That's my promise. Dili ko magsuko. Diligid ko magsuko or muna ako akong best. Muna ko ang tama tanan para mabuhat na ko akong dream. Dili ko magsuko. Maulan jud na ako ang pinaka-clue sa akong life. Dili ko magsuko. And that's all for this video. I hope you liked it and don't forget to like, comment, share, subscribe and click the notification bell para updated pa mo sa akong bagong videos. Bye-bye! Bisaya ko, irespeto ko.